Ayan, ano na mga katubig, dito tayo ngayon para magpaayos ng garong o pulong-pulong. Bumigay na ang rayos ng gulong sa harapan. Ayan, isa, 2, 3, 4, 4. Meron pa rin ito. Ayan, tayo magpapaayos na kasama sa gastusin sa tubigan. Kaya kailangan mayroon kayong naitatabi mga katubig. Kalimutan ko na kung magkano ang presyo dahil ng payos na ako nito minsan sa likod naman. Okay, sabay na rin natin ng change oil. Ayan, maulang araw ngayon, maulang araw. Okay, tayo ngayon sa mag-ayos. Let's go! Ayan, dito tayo ngayon sa Jaden Enterprise, located at Poblacion, San Jacinto. Ayan, binaklas na ang gulong. Ayan si Mr. Pogi. Hirap kayo maghanap ng mag-repair ng rayos. San Jacinto yan, dito lang, bayan. San Jacinto, Pangasinan. Ayan o, 1.5 kilometers ang layo sa isang kalaban sa tubigan. Puro tubigan na ang San Jacinto. Dito na rin dito eh, may mga cellphone shop, barbers, printing, sanlaan, milk tea. Okay, balik tayo mamaya. Change oil. Yan. 1 liter pa. Ganyan klaseng game. May motor.
Red Dick, Quantura. 28 liters labay naman ako. Wala may anong yan. Pinaglas. May suki. Okay, tapos na ang change oil. Ayan, murang-mura lang. Maintenance ng garong. 600 pesos kasama na ang change oil. Ayan. Ang kagandaan sa motor, mura, medyo mababa ang maintenance. Hindi katulad sa mga 4 wheels. Ito po, change oil pa lang. Talaga naman, mababa ng 3,000. Okay, that's it. Yan, uulam na. Woohoo! Aqua siya, water filling station. Uulan.